Sir, baka mali. Ito yung sa akin. Yes, kaya nga, delikado. Bali yung box na lang ilalagay mo. Ay, sa kanya. Ay, yung cellphone mo. Ayun po, tinitin. Ito yung bago. Ayun sir, tinitin. Ah, ganito. Kasi hindi na ulo na agad. Ayun. Mag-hi ka daw sa vlog ni sir, nag-vlog si sir eh. Subscribe nyo kami. Share. Dito kami ngayon sa MOA. Shout out sa inyo lahat. Nakita ko na nga YouTube channel ni sir. Pinili natin sa si Rom hindi nang monetize kapag kulang sa Hanggang 1,000. Ma'am, check natin yung password. Wala yung password. Salamat. Mali lang mo. Ganda yan ng pang-vlog. Liwanag. Mamaya gamitin mo pag-uwi na. Dahil mag-video ka mo kanina. Maganda na yung mga ano mga video na gawin na lang. Short clip ma'am. Kapag gusto mo mag-picture ng tas weird yung background mo. Ah, ganun ba yan? Yes ma'am. Camera. Tapos meron Pag, tayo. pag daw gusto mag-video na Hindi blur ma'am. yun, Kapag mag-picture ka ma'am. mag-picture pala. Pwede kang mamili ma'am. Studio. Pwede kang mamili. May mga pag-video. Ah, okay. Diyan pala selector mo. Bali, idadrag mo lang siya dito. Tapos, ayun sir, kapag ka mag-set up ka ng ano sir, ng Apple ID, magpunta ka lang sa settings. Settings. Tapos, ano mo lang po dito. Asan yung phone mo sir? Kasi meron na si mama. Open mo na lang sir. Ayan, settings po. Mas ano lang, sign in to your iPhone. Tapos kapag gusto niyo naman po mag-set ng Face ID, Sir Lawrence, saan po yung Face ID? Andiyan na yung ano, yung natin yung resibo. Wala lang binibigay siya. May resibo. Yes, ma'am. Eto sir, kapag mag-set ka ng Face ID passcode dito lang. Ano yung box, yung sarado mo ulit? Ito po, settings. Settings. Opo, settings. Tapos hahanapin natin yung Face ID. Ah, okay. Dito lang po siya sa pinakababa, Face ID yung green. Tapos i-ano lang natin na Face ID. Tapos enter mo yung 6-digit passcode mo. Tapos, yes ma'am. Ililista ko. Set up Face ID. May papel. Ay, ito na lang sa papel. Tanggalin mo yung face mask mo, sir. Para in case na ano po,
babuhay ko na lang. Ito na lang. Ito na to. Set up face ID. Sundan mo lang yung instruction sa kanya. Dalawa yan. Lilig mo. Sa baba niya. Medyo mahirap. Taas naman ng mga sa kabila. Bandang taas. Okay na. Kabila lang mo siya, makikita lang sa camera. Dito na ngayon gagamitin ko. Kung gamitin mo na yan ng pangala. Ma'am, ito yung resibo natin, ma'am. Tapos magpabilang na lang ako dito. Na-check naman natin lahat, ma'am, na okay naman siya. Sabi mo, ma'am, for ano. Bakit hindi ata? Bakit dito? Magpapilat na lang, ma'am. Full name mo, ma'am, tapos pirma dito mo. Ano pangalan ko? Liza po. Lies. Pakilagay mo number mo. Resibo yung number. Ayaw. Ay, Parang kung saan tinatawag kami pumunta rito, doon kami napunta sa SM Baco, mas malapit. Saan ba binigay mo? sa Greenbelt. Tapos pirma dito. Ma'am, no 7 days replacement tayo, ma'am, ha? Bali 1 year warranty lang po. So, pag nagkaroon siya ng problem, ma'am, like sa charging, sa mga camera, sa lag, ganun, may service center po tayo gagawin. Ito ma'am, papel mo. Tapos dito. Full name mo, ma'am, tapos pirma. Para patunayan lang to, ma'am, na na-check natin yung unit. Tapos dito. Last na yan, ma'am. Sa'yo, ma'am, cooking yung ginagawa ko. Cooking. Kayo, sir, mga rides. Saka sport, may firing, kahit anong sport bike. Yung mga search ko pa mamaya pag break time. Pakiano mo rin Opo. yun. Minsan mga marites, minsan mga mukbang, ano lang. Minsan sa barko. Maganda na yung camera ni ma'am, malinaw na. Tsaka pag nagbi-video po, hindi na maalog. Kasi meron na siyang video stabilizer. Di ba, pagka nagbi-video tayo, sir, tapos naglalakad tayo, parang nakakahilo tignan yung video. Meron Sa kaming kanya ano po, meron kaming ginagamit natin. yung ano po, Yung kinakabit ko sa bike, OSJ. yung sa kanya po, hindi na po kailangan. Kasi kahit nakaano na lang kayo, sir, kahit yung mga tripod na lang, ganyan, kahit magalaw yung video nyo, yung mismong camera na yung nag-a-adjust Adjust. para maging stable. Stabilizer. Salamat. Maraming salamat. Thank you, ma'am. Ingat po. Salamat, Liza. Text kami sa'yo pagka Enjoy sa pag-vlog. ano nga yung ano ko sa bahay? Ano nga yung record ko para Ano sir, yung Apple ID mo, di ba ang sabi mo na yung Apple ID mo nandun sa notebook mo, tsaka yung ano po, password. Ayun, bali tuturo ko na lang sa'yo sir kung paano siya isi-set up mamaya.